kusina, ngayong araw na ito ang ating kitchen eksperimento ay kung paano gumawa ng donuts sa loob ng 15 minuto. Narito ang mga sangkap. 300 grams all-purpose flour, 1 teaspoon baking powder, 2 tablespoons coconut oil, 1 small can or 154 milliliters evaporated milk, 1 medium-sized egg, 1 teaspoon granulated sugar, 1/2 teaspoon of salt, and the flavor of your choice. Simulan na natin. Ilagay ang itlog sa bowl at i-whisk. Sunod naman ay ihalo ang 2 tablespoons of coconut oil. Isunod ang evaporated milk. At 1/2 teaspoons ng asin. 1 teaspoon of granulated sugar. 1 teaspoon of baking powder. At syempre, ang ating all-purpose flour. Haluin lamang ito hanggang sa mag-combine lahat ng ingredients. Sumunod ay mag-sprinkle ng flour sa workspace. At masahin ang dough hanggang 7 minuto. Siguraduhin maganda ang pagkakamasa nito. Ngayon naman ay gumamit tayo ng rolling pin para i-flatten ang ating dough. At gagawa na tayo ng mga round shapes mula dito. Gagamit tayo ng baso para gumawa ng mga round shapes. Mag-punch out ng mga rounds at hayaang mag-rest ang ating dough. Ngayon naman ay magpa-punch out tayo ng mga liit na rounds para magkaroon ng holes o butas ang ating donuts. At gagawin lang natin ito sa lahat ng mga round doughs. Ayan, ang ganda! Ready to cook na ito. I-deep fry ang donuts sa mainit na kawali na may 2 to 3 inches of cooking oil. Ayan, ang ganda ng pagka-golden brown ng color. Isa-isa na itong hanguin. At ngayon ay ready na ang ating donuts para lagyan ng mga flavors. Ngayon ay time na para i-glaze ito. Ang una kong i-prepare ay honey. Sumunod naman ang chocolate ganache, desiccated coconut, at ang toasted desiccated coconut para sa ating flavors. Ayan na ang ating simple no-yeast donuts. Naisip niyo ba kung saan napunta ang ibang mga pieces nito? Oops, sorry, in my tummy. Just kidding. Eto sila ha. Oops, wait! Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa mas marami pang kitchen eksperimento sa Kusina Filipina.